Breadsticks. Levi's favorite, Daddy. Bread pan. Bread pan. Nuts. Happy. Ding dong. Garlic chips. Garlic chips. Mahal naman. Garlic chips. Chips. $3.49. Ano ka na lang ng garlic. Magprito na lang ako. Ito man eh. Isang upuan mo lang yun eh. Okay. Kalinisan. Ito na lang? Ano ba ito? Ang praso. Ano tayong ano dito? Pero ano, dito kuha lang ang ano. Nag-iiba sila ng ano. Let's go. Hindi nga. Bread pan. Morning glory. Bottle gourd? Bottle gourd. Sunflower.
love. How about you? Let's try this. Let's go. Galing ano? Galing Japan. Bakit may mochi din doon? Doon na lang tayo binilanggit na. Doon, no? Dito na lang bago natin. Saan doon? Sige, let's walk over. din. Ito na hindi steam na lang. Uy, may nag-bonus dito. Ah, yun. Ano isda? Nalimutan. Papanoorin ko ulit. Oo, sinisave. Tigas naman ito. Sige, sir, dito sa mga. Ilagay mo na dyan, Dad. Video pa ito. Iba po kami kabayan. Daddy, lagay mo. Babaksa may ba?
Balikan mo din yung akin. Ay, sorry. Ayan talaga dad kapag dalawang gatas ang magkasabay. Diaper mo. Buti nga pareho na silang diaper. Dati dalawa yan. Isa, dede mo na lang. Ako na lang kumain ng gatas. Ako na lang magagatas. Hindi na ako nagagatas. Mabuti pa yung akin, umunchok, umuri na.